What's in? What's in? What's hot? What's hot? Ito na, what's in, what's hot. Tamang paraan ng pag-iimpok habang nagbabawas ng utang. Sino bang walang utang? Ikaw ba? Walang utang? Meron. Oh, di ba? Credit card. Sa batang yan ni Pam, parang kaga-graduate lang. Hindi na po. 30, malapit na mag-30. Hindi halata. Okay. Pero marami ngayon kasi habang nag-aaral, meron na silang business. So I'm sure they have experienced Yes. one time or another na nakautang sila. Pero tama ba ang pagmamanage nila ng kanilang mga utang at kapirahang kinikita? Sa panahon ng pagtaas ng presyo ng financial pressure, mahalagang matutunan natin kung papaano mag-ipon kahit may utang pa tayo. Papaano nga ba tayo makakapag-ipon ng pera, magkaroon ng financial security at unti-unting makabawas ng mga utang nang hindi nasasakripisyo ang ating future? Matutulungan tayo ng ating guest for today, isang registered financial planner, si David Isaiah Angway. Welcome to Panalong Diskarte, David. Thank you so much for inviting me, Pam and May, right? And good morning to everyone who's actually watching right now. Yes, and Happy New Year to you. Happy New Year as well. Oo. Okay. Bilang isang financial planner, question, ikaw ba'y may utang din? Yeah, Nagkakautang din? I also have a business loan and then personal loan, and everybody has a loan. Okay, I believe there's this study that says na at least every Filipinos right now have utang. And ito pa pinaka nakakawindang dito or nakakasyukot nga. Ika nga, no? Sabi nila, at least 94,000 daw ang average loans ng bawat kababayan natin na may Bawat? credit card. 94,000. Wow. Wow. For the holiday season lang ba yan? Actually, this was released yung study na to October pa lang. I don't know exactly kung anong nangyari nitong November and December of last year. Ang tanong pa, di ba, Pam, David, 94,000 average. Yes. That is for one credit card. Yes, di that's ba? correct. Paano kung may multiple ka? Yun lang ang Pwede problema. bang mag-increase yung... Exactly. So, nag-grow pa yan lalong-lalo na this coming... well, again, ang ating economy is driven by consumption. And the majority of us is all the time budol every single month. And we don't know exactly kung hanggang saan itong cycle na ito. I know, sa dami ng mga apps na Yes. nangangalabit, na nagpaparamdam. Free shipping. Yes. Yun. Oo. Discount. Siyempre, marami na na-discuss dito sa Panalong Diskarte ng mga paraan kung papaano tayo makakaiwas o makakatakas sa utang o paano makakapag-ipon. Pero, papaano nga ba kung ikaw ay may malaking utang tapos meron ka pang hindi naman ganun kalaki ang sinasahod mo? Okay. How do you balance that? Well, we got 3 options here. Okay, 3 options para sa ating mga tagapakinig at nanunood right now. Number 1, i-identify mo na muna kung saan nanggagaling yung utang na yun. Kumbaga, para bang meron kang balde. Diba? Para mapuno yung balde mo ng tubig, iwasan mo, let's say for example, yung mga butas. Right? Okay. So, same thing goes with the utang. Existing na yung utang mo. Parating ka nabubutasan doon. So, when you identify, takpan mo na yung utang na yun. Okay? Takpan mo na yung mga butas na yun para hindi ka parating mazi-zero all the time. Di ba? Sa ating mga kababayan right now na parating feeling nila zero sila. It's because na yung butas hindi nila tinatakpan. Pangalawa, syempre, kailangan mo ng another source of income. And I always bring that up dahil powerful combination yan eh. Bawasan mo yung mismong butas, okay, kung saan ka nabubutasan, and then mag-add ka ng another streams of income, which is, I always say these things directly to my client, is skills can pay your bills. The more skills you got, the more bills you can afford. Oh, so hindi kailangan magbenta ka or yung tangible something you sell. Yeah. It doesn't mean that you have to sell something tangible. Exactly. Skills are enough. So, let's say for example, a side hustle. So, let's say for example, there's this famous what do you call this one? There's this thinking na saan ka ba magaling? May. Okay, saan ka ba magaling, Pam?
kung madaldal ka, pwede ka maging broadcaster. Probably, yung gano'n, no? Kung, sabi nga biro nga namin, kung magaling kang manuntok, okay, maging Manny Pacquiao ka. Di ba? Parang gano'n ang dating. So, saan ka nga ba magaling? This year, double-checked it. That's the main reason why sa ating mga friends from BPO, because I also speak with the tons of people there. Remember, meron kang reskilling, di ba? AI is actually coming directly to your with you. Yun ang competitor ngayon ng employment, di ba? That's correct. So AI is coming for your job. Meron when I was still within the BPO industry, this was way back 2012. I have a friend who were able to use a tawag nito, a simple methodology lang ng AI. Napalitan niya yung 20 people. Nakatipid siya. Nakatipid siya. So imagine mo yun, that was magpasweldo ka ng 20. That was 2012. Alam mo ang kailangan niya lang, isang tao mag-ooperate. That's it. That was 2012. Right now, it's 2026. 13 years after. So again, reskilling and upskilling. That's the reason why your skills, okay, is going to be your gold mine. Okay, this year. At the end of Hindi the day, mapapalitan ng AI si Pam. Yes. Reporter, hindi. On the spot. Pero Diba, meron ng Pam? mga AI broadcaster na... Broadcaster, pero yung reporter na on the spot nagre-report ka, may follow-up pa. Di kaya ng AI yan. That is correct. Okay. Kaya nga, reskilling, upskilling, kaya skills can pay your bills. Saan ka magaling? Kaya dapat double down and dapat willing. Hindi mo kailangan magbenta ng tangible. Yeah. Alright? Willing to learn. Yes. Diba? New skills. And last year, there was a booming affiliate marketing. Ibig sabihin yung mga nagla-live selling, live they selling. don't have any specific, let's say for Training. example, training. Oo. Pero as long as they have a following, attentions, as long as they can grab eyeballs, attention, will create money for them. I know. Minsan Diba? kahit humor lang I sa know. live selling, patok na patok din yun sa mga audience. Kahit na nga may punto ka di ba? Exactly. Di ba? Wala na yan. Exactly. Okay lang yan, basta makabenta. That's diba? true. Okay. Pero Yes, speaking Pam. of loans nga po, you mentioned kanina yung mga debts. Siyempre, iba't ibang klase yan ng debts. May credit card, may utang sa kapitbahay. Pero usually, pag ganun po ba, paano dapat i-prioritize ng individual? Anong mga debts po ba yung dapat unahing bayaran? Okay. Number one, consolidate your debts. So, let's say for example, sa ating mga Pilipino kasi, ito yung napansin natin. Tayo ay hindi nagbabudget. Anong ginagawa natin? Mental accounting. Oo. Honestly, Pam and May, I don't trust my memory. Oo, ako rin, guilty ako dyan. I Minsan, don't- tinatamad magsulat, pero, Exactly. ay, ano nga ba, nakalimutan na, di ba? Exactly. But we can use our smartphones. Sa dami nating apps, we can use that one. Pero some of my clients, which is oldies sila, they preferred yung written sa Written. notebook. Yes. Talaga makikita mo, every year merong notebook dito, nakalagay, Oo. nakasalansan pa. Pero, it works for them. So ngayon, kung hindi nag-work sa'yo yung app, baka nag-work sa'yo yung mga journal, yung mga planner. So number one, consolidate natin yun. Balik tayo dun sa tanong ni Pam. Ano yung uunahin? Unahin mo yung may pinakamalaking interest rate. So, let's say for example, credit card debts, card, yeah. merong average na at least 3% yan per month. Kung Oo. hindi mo nababayaran yan. So, imaginein mo let's do the math. Magkano ang nare-receive mo annually, okay, sa isang savings account? Let's talk about that. Digibanks or digital banks, I believe last week, they released at least may 5%. Okay, yun na yung pinakamataas. Pero a commercial bank will only give you, Pam and May, 0.00025. So, imaginein mo. Akala ko 0.0125. No. Hindi pala 001. Oh my God. It's getting Diba? lower. Yeah. Pababa ng pababa. Ay, exactly. Pero tinaas daw nila yung Yung PDIC. insurance. No. Sige. Pero binaba naman nila Exactly. yung interest rate. Again, those are commercial Nakakaloka. banks versus digital banks. Remember, the digital banks, once they get the saturation ng market, meron silang tier level. Yes. Kunwari, may 5 million na naka-download ng app. Shall they
provide 5% pa rin. Hindi, ibababa na nila yon because it will be unsustainable for their business. So it's a risk, Oo systemic nga. risk yon for the banks, right? Okay. Now, ito na ang problema. Ang concern nga ni Pam kanina, ang dami kong utang. Ano ang uunahin ko? Well, number one, the highest interest rates, okay, which is probably yung pinaka-biggest credit cards mo. Pangalawa, let's say for example, paano yung mga utang ko sa kapitbahay? Di ba? Doon sa tindahan. Exactly, utang Oo. sa tindahan. Now, ito na. Let me remind you, whether you like it or not, you need to talk to them. Okay, guys, pwede nyo ba ako bigyan ng ganitong? Okay, I-stretch natin. i-stretch nyo. Palugit. Some clients na I know, restructuring program. Okay, di ba? Baka pwedeng, instead na 2 gives, gawin kong 3 gives, pero taasan ko on the latter part. Dahil, okay, unahin ko na muna to, yung pinakamalalaki. Kasi, remember, kung meron tayong kakilala, Pam and May, 11 yung credit cards niya. Grabe naman. Parang lahat na ng bangko. That is correct. Sa Okay. credit Now, card. 11 in credit cards. Ang hirap i-manage. And dumating siya sa depression. Oh. Dahil wala na siyang nakukuha na funds along with his salary. Kinaskas lahat. Exactly. Kaya nga kaskasan bodies tayo today, di ba? So, yun nga ang problema. I-consolidate mo and then you talk to those people or institution na pwede mong ma-stretch. Restructuring program Lahat yan. ba sila pumapayag naman? Okay, ito ang sikreto ng mga bank or mga institutions. Sikreto to, The only thing na they hate, okay, ito lang yung ayaw nila, is yung hindi ka nakikipag-communicate, ini-ignore mo yung calls nila, and ang ayaw nila is hindi sila nababayaran. Yan tatlong yan. So ngayon, the only way for you to have a really good impression sa kanila is you constantly talk to them para ang ending is they will stretch it out. And sometimes they give you, okay, some people, and I've heard about this one, meron silang utang na 100K. Sir, kung may utang na 100K right now, okay, gusto mo tapusin na natin to. Wow, sounds really good. Nasa collections agencies ka na, right? Ang gagawin nila, sir, bayaran mo 30,000 for today, tanggal na lahat ng utang mo. Wow! That's another restructuring Alam mo, may program. kwento ako. Ganyan, yung 100,000, meron akong pinahiram ng credit card, tinakbuhan ako, so dinedma ako. Hindi na nagpakita. Okay. Oo. Tapos ako nagbayad. Sana alam ko lang noon, pwede pala yung 100,000, naging 30 na lang, di ba? Okay. Napatawad ako. Let's talk about that one, Pam. Pam and May. Okay. What if, let's say for example, pinautang mo ako ng 100K? Pero Using hindi the ako tumakbo. Oo. Hindi ako tumakbo. Okay. Pam, imagine mo yun, ha? Like, and me. Mm. Friend pa rin tayo, kaso nga lang nga nategi ako. Ay, oo. Here's what wala will ka happen. nang Here's another strategy na I would recommend. I know we're friends, pero dahil may utang ka sa aking 100K, I don't wanna gamble. I don't wanna take risks. Here's what I recommend. Meron akong kakilalang insurance advisor. Okay? Si Pam, sign a deal with him, with her, para ako ang gawin mong beneficiary dun sa utang. Okay? So, let's say for example, ako, magbabayad ako ng insurance, okay? Tapos, ang gagawin ko, ikaw ang aking gagawing beneficiary. Para in case na mategi ako, okay? Yung mismong insurance company will pay you probably more than 100,000. Okay? Kumita pa. Exactly. Kasi nga, ang ending is, paano kita mababayaran na tegi na ako? Di ba? Pero, kung hindi nategi. pero again, here's the thing. You don't wanna gamble that part. Yeah. Kasi I know somebody na pinakaskas niya yung friend niya and ang nangyari is nategi. Wala na. So ngayon, Wala nang- siya pa rin ang nagbabayad. Siya nagbayad. And sabi ko sa kanya, how much are you paying? I'm paying the minimum. Sabi ko, it will take you 72 years before you will be able to pay everything. Dapat kinausap niya yung credit card. Yeah. Pero sabi niya, sabi ng mismong credit card, hindi na namin sakop yan. And that's the main reason why, Pam and May, control is everything. That's why, maganda yung discussion natin because some clients or some Filipinos
are currently experiencing these types of things, di ba? So yan sige. Pero speaking of control nga po, gaano po ba ka-important nga yung discipline pagdating? Self-control. Kasi syempre, na-mention niyo din po kanina, merong mga 11 credit cards, pero yun Yes. na, anong importance ng discipline sa Okay. pag-iipon? At saka talaga Yeah. bang kailangan mo ng 11? Or siguro, if you were, since you are a financial planner and advisor, sabihin mo ba doon sa friend mo, tigilan mo naman yung 11? Talaga bang, hindi mo na napapakinabangan yung perks ng ibang credit Yeah. card? Siguro pwede mamili ka Okay, na. so let's talk about that one. Number one, majority ng mga clients natin, tumatakbo na sa atin whenever they are already in heavy debt. Yeah. Okay, ang problema is yung mismong consumption driven na kailangan ma-please ko si ganito, maging maganda yung, alam mo yan, yung masignal ako na medyo mamahalin yung mga damit ko, Ay, branded nako. ako, and all, di ba may, Lifestyle. yan ang problema, lifestyle inflation. And kapag kinain ka ng lifestyle inflation, I can guarantee you'll be in a heavy burden along the way. Now, going back to the question ni Pam, kailangan ba ng discipline? Actually, to be honest there is a study. Okay, let me quote this one. There's a study na every single day, we are making 30,000 micro decision. Every single day. Dami. From the morning until we sleep at night. Okay. Now, kung meron kang discipline along the way, parang napupudpud na, ano yan, what do you call this? Gulong. Di ba? Ang tawag nito, the more na napupudpud yung gulong, kapag basa yung mismong yung kalye, anong nagiging tendency? Nakakalbo. Nakakalbo na yung gulong mo, ang ending, basa pa yung kalye, kapag nag-brake ka, aksidente. Ganyan din ang nangyayari sa willpower, pati discipline natin. That's a scientific study. So, what should we do? Number one, accountability partner. Okay, so let's say for example, sino ba yung accountability partner mo, May? O kung medyo, alam mo, magastos ka, di ba? O, kunwari. May taga-batok sa'yo, hoy! Ang tawag nito, di ba? Yung re-respetohin mo pa rin after, di ba? Basta may usapan kayo, batukan mo kapag may sumusobra Exactly. na ako. They still remember yung mga mag-asawa, di ba? Let's say for example, nasa mall, di ba? So habang naglalakad, uy, parang maganda to, di ba? So hinawakan ka ng asawa Hinila mo. pa. Hindi pala ano yun, sign of love yun, sign of economic support yun, di ba? Uy, wag ka dyan, baka mamaya ano ka, di ba? May mga kakilala tayo. Kapag pumasok ka sa isang stall, sa isang mall, within 5 minutes, you know exactly na bibili at bibili ka. Ay, di ako ganon. Di ba? Ikaw, Pam, 5 minutes, Di ba? yes na agad. Hindi po ako may list kung yung mga Oh, dapat diba? Yun ang Yun. maganda. That's the reason why ang pinakakailangan mo is sistema. Yung sistema na, let's say for example, naglilista ka. Sistema na, let's say for example, sino yung mga kakausapin ko kung medyo mafo-fall ako into this particular trap along the way, di ba? Di ba? And the biggest thing na we need to understand this year, guys, and I recommend this one to everyone who's watching. Saan ka magsisay no this year? Oo. Okay. At kanino at saan Kanino, ka? saan, Oo, kailan ka Kailan? magsisay no? Oo. Dahil, ang problema pala natin, addicted tayo sa saying yes. May notification mo. Oo. May notification ni Pam. Uy, meron na namang sale. Uy, meron na namang sale. Predictable. Oo. Silipin lang. Ako sinisilip ko lang. Hindi ako pumapatol. Hindi ba ako mapagpatol eh. Di ba? Okay. Huwag tayo Dapat masyado pala kailangang umiwas sa mga friends na Oo. nambubudol. Oo, Dapat doon tama. tayo sa nagko-control sa atin. Correct. Yeah, Yun diba? ang maganda. Yun ang gusto ko eh. Meron kang taga-bato. Ito pa ang pinakamalupit. Taga-kalabit. Ito ang pinakamalupit. Ano? Yung mga friend mo na ganito, meron akong makakilala. Pam and May, binook ko na pala kayo ng flight. Bayaran nyo na lang ako after the event. Hindi ko siya babayaran. Di ba? Ikaw, hindi Imagine ba, Pam? mo yun, Ano, bakit? Sinabi ko ba? Di Umuga na ba? Di ba? Yun ang ating mga friends na kailangan. Alam mo yan, hindi naman na i-unfriend mo or i-unfollow, pero you need to at least be more cautious when it comes to dealing with Walang them. ganunan, walang biglaan. Okay. Marami rin kasi tayo mga, sinabi nga ni Pam na sa credit card. Pero minsan marami tayong tulad ng
life insurance, car insurance, maraming scheduled yan eh. Yes. Tapos nagkaroon ka ng problema. So paano natin susolusyonan yan? Sa ating pagbabalik, sagutin mo yan ha, dahil mag-news break lang tayo. Maraming salamat. Kasama pa rin natin ang ating registered financial planner, David Angway. Susunod na ang ating news break. Magbabalik ang Panalong Diskarte. Nagbabalik may Valya Seniza para sa Panalong Diskarte. Kasama pa rin si... Pamela Vasquez. Okay, nabitin ang ating tanong. Kasi, Dave, kasama pa rin natin si David Isaiah Angway, ang isang registered financial planner. Okay, ang binitin kong tanong kanina, paano kasi kung marami ka ng schedule, yung mga monthly na binabayaran tulad ng mga insurance, life. Okay. Marami yan, di ba? Life, ano pa ba yung mga monthly? Siyempre, yung Mga subscription. mga subscriptions. Yeah, yan, di ba? naka-Netflix ka. Lahat na ng... Internet, Oo, di ba? internet mo. Diyos ko. Pero, nawalan ka ng trabaho, siguro, paano? Marami ka pang utang na nakapila rin. Siyempre, monthly rin yan. That's correct. Well, number one, you need to have an emergency fund. Because, again, for those people na hindi familiar with that idea, yung emergency fund natin, Yan. dapat meron kang at least 3 months of your monthly needs expenses. So, Hindi na yata 3, 6 na actually, yata. bigyan kita Parang ng idea. kulang. Bigyan kita ng idea Sige. about that. Okay, bakit, anong difference ng 3 months pati 6 months? Kung ikaw ay isang empleyado at alam mo for the fact na yung skills mo is very important in the employment, okay, industry. So, 3 months, kaya mo yan. Okay, 3 months yung emergency funds mo. Ibig sabihin ng computation natin na to, lahat ng expenses mo every month, multiply mo into 3 Times months. 3. Yun ang mismong ano natin, for the employed. Pero kung ikaw ay isang freelancer, self-employed, ikaw ay isang business owner, I recommend you na you go directly with 6 to 12 months. Bakit? Dahil variable yung mismong kinikita mo. Oo. For the next 12 months, i-double check mo yan kung magkano yung kinikita mo. And remember, and I recommend this one, ikaw ay dapat hindi nagbabudget lang ng monthly. Anong ibig sabihin nito? Gayahin mo yung mga malalaking institusyon, naka-annual projection ka kaagad. Kasi kung monthly lang yan, it can be down, it can be good, pero kung nakikita mo for the last 12 months na medyo magastos pala ako dito Naku sa naman. area na to. Oh, Diba? David, kung si Aling Barang, hindi naman alam yan si Aling Tekla well, dun sa kanto na unang- nagtitinda lang. I-multiply mo lang ng 12 times yan. And I can guarantee you, So, kailangan may listahan. Tulad ng Yes. ginagawa ni Pam. exactly. Kung ano yung gastos mo sa kada buwan, may listahan ka at siyempre meron ka pang buffer dyan yung mga... Yes. May predictable yung Oo. mismong income mo at the end of the day, pati expenses mo. Eh. And then, alam mo na kung saan ka mag-a-adjust along the way. Ano na ba yung pwede nating tanggalin paano dito? kung may monthly tulad ng insurance, pag hindi ka nagbayad, naglaps, wala na. So, Okay. sayang na yung binayaran mo. So, this is Oh. the main reason why may dalawang tipo ng insurance. Okay? So, meron tayong tinatawag na term insurance. Yun yung para bang kapag nalate ka ng 30 days, nako, lapse na yun. Pero kapag ikaw naman ay kumuha ng VUL, as long as nakapaglagay ka doon ng mga for about first 3 years, yung mismong funds doon, yung magsusurvive para doon sa mismong insurance Pero mo. nadideplete din yun. Yes, Depende exactly. rin sa market Sa- forces. Yes, exactly. Oh. That's why you need to speak directly sa iyong financial advisor para may gabay ka. 'Di ba? Hindi lang yung titingnan mo sa app, okay, mababa, okay, maganda. Kaya nga, you need to speak directly to your financial advisor para Para malaman mo kung kung maganda ba. kumikita pa. Exactly. Wala na akong panghulog, Dave. Oo. Ganon. At saka kung ayaw kang pansinin ng financial advisor mo, ay Dumiretso nako, ka na. pumunta ka, Sa maghanap office. ka ng another financial advisor na kakilala mo. No, okay? Kasi yun yung pinaka magagabay sa'yo along the way. Okay. Diba? Kasi pera mo yan. Pero some people pa rin naman po kasi, di ba, parang medyo overwhelmed pa, medyo nahihiya pa maghanap ng financial coach or financial advisor. Ano po bang maititip At po sa kanila? At saka, totoo yan. Maraming registered financial planner or financial coaches. Pero may fee yan, di ba? Okay,
here's another Additional cost yan, di ba? Okay, here's another concern ng ating mga kababayan. Ayaw natin na, let's say for example, masabihan na, ay, walang alam to. Di ba, mahihiyain ng mga Pilipino sa pagtatanong. Kaya nga, meron tayong mga groups, mga Facebook groups, mga Reddit posts, at kailangan mong magbasa. And then once na medyo equipped ka na with some of the knowledge, then you hire let's say for example, a financial planner for the holistic advice. Remember, okay, for some people, ang bibigyan ko kayo ng another framework of thinking. Kung ikaw ba, okay, magpapagawa ka ng bahay, doon ka ba sa mason or doon ka sa engineer? Okay. Siyempre dun sa engineer. Exactly, kasi hindi matatapos. Pero kung afford mo. Oh, Yung iba kasi exactly. pumapatol sa mason. Di ba? Kasi Okay. wala eh. Kaya Gala nga, sa budget ko yan, pre. Yun ang problema natin. So, quality all the time. Or, well, kung hindi mo pa afford, ito pinaka marirecommend ko, mag-start ka magbasa. Okay? At i-analyze yung mga certain topics na gusto mong maintindihan para ang ending is, kapag ready ka na, then you go ahead and look for another financial advisor. So, idagdag mo na dun sa emergency fund yung pagkakaroon ng coach, financial coach. Yes. Pero, remember this one, meron tayong currently, as far as I'm aware, 150,000 life insurance agents right now in the Philippines and more than 10,000 mutual fund advisors. You can use their licenses to help you understand kung ano ba yung mga pwede nilang gawin regularly. So remember, when you talk to them, okay, at least you do it ng every month, ano na ba yung update, if you want to, alam mo yun, makipag-partner sa kanila, at least kahit pa paano, meron kang gabay every single month. Okay. Yes, Pero pa. ang ano pong observation nyo the past few years, parang mas tumataas na po ba yung percentage say no mga tao na nagiging aware at talagang Financially literate. lumalapit na din talaga sa financial coach or plan? Yeah, I based from my even after the pandemic, okay, mas naging buhay na yung mga healthy discussions regarding sa finances. Dahil dati, nakakahiya, ayaw magtanong, dahil baka mamaya, komisyonan lang ako nito, parang ganun ang dating. Pero right now, nagiging healthy na yung discussion regarding dun sa process ng financial planning, hindi lang yun sa mismong investment planning, na nakikita ko yung mismong eagerness and curiosity ng ating mga kababayan dahil hindi lang sila nagiging financially literate. Actually, they're also doing, nauuso na yung DIY. Okay? Do it yourself investment strategy. Pero, I always recommend na magkaroon ka ng gabay para iba kasi yun na yung Excel file lang yung kinakausap mo, May. Di ba parang, okay, tapos na ako, alright, that's good. O kasi Diba? hindi mo naman alam kung may flaw yung ginawa mong Excel file. Exactly. Unless That's correct. meron kang coach nga. Pero gusto ko lang Go. mahal ba? Nakadepende mag-hire. Para kung halimbawa yung mga nakikinig, gusto na lang din talagang mag-hire para makatulong sa kanila, pati nakakumuha ka na ng insurance, kumuha ka pa nagtayo ka pa ng business. Okay. Tapos, marami ka para Or ma-manage mo kung monthly yung po ba or per session yung per mga- session ba yan? Okay. Per hour? Parang abogado? Bigyan ko kayo ng mga business model ng mga financial coaches. Number Oo, kasi one, nag-iipon ako pero hindi ko alam ayusin yung Yes. finances ko, di ba? may mga financial coaches na one time, big time, 1 hour, 2 hours, then they get paid to that one. Okay? Yun lang, one time, big time. That's it. Okay. Number 2 na financial coaches na program, naka 3 months para at least masusubaybayan. Okay? So, bago ka bitawan. Oh, Yes, you can yes. go on your own. Then, meron naman annual level. Parang subscription-based na ang dating. Na para bang merong mag-o-audit sa'yo, ano pa yung mga pwede nating gawin. Kumbaga, para bang nagpunta ka na, gusto mo magpapayat. Di ba? Nagpunta ka sa gym. Merong trainer doon. So, meron silang mga
parang ganun ang subscription-based level yung approach. Okay, ika nga. Okay. Diba? So, pwede ka makapamili. Hindi naman yung parang, hala, hindi ko afford to. Baka mamaya I might get into bigger utang. Dahil, dahil sa isang coach na ganito, di ba? Well, kung alam naman ng coach mo na mas lalo kang mababaon sa utang, some coaches offer it for free. Okay, Oo. di ba? Meron ba yan sa meron bang online, pero minsan ang fear ko rin dyan, nang scam din mga Oh. groups. Di ba may ganyan din? Yes. Well, I can recommend you. Okay, for those people who are currently listening, even outside the country. Yeah, we have listeners Because all over ang the tawag world. nito, I'm also doing financial coaching. Kunwari, nasa California, sir, paano yung mga ganito, ganyan. As a financial coach, I do risk management. Ibig sabihin, ano yung mga delikado? I'll give you everything. Ito yung mga pros and cons. Kaya nga, yung mga financial coaches na hindi lisensyado, let me give you a word of caution. Ako, kapag nagkamali ako ng advice, may balik sa akin dahil lisensyado tayo. Di ba? Parang doktor and all. Oo. Pero kapag walang lisensya ito, doon na pumapasok yung risk itself. So, meron naman way of checking kung license yung pinapakinggan mo. Yes. O yung, You can kinukuha Google mong it, coach. double check, and all. Well, some yung pala AI mo yun. Yes. AI, Bot David. pala. Di ba, may bot mga na? ganun, no? Oo. Oo. Yeah. Kaya maganda na face-to-face or di kaya online, Zoom virtual. Zoom version, Yes, oo. para at least ma-recommend mo, sir, paano yan kapag may ganito pa akong mga questions? Madedetermine mo kung ano yung mismong kailangan mo. So, before ka mag-ask ng meeting with a financial coach, ito ang pinakakailangan ko from you. Okay, i-ready mo. Number 1, lahat ng tanong mo. I-consolidate mo yan. Lahat, at least. Para yung 1 hour, sulit. Oo. Hindi yung, hala, kung ano na lang yung mag-pop up sa brain mo, yun na lang itatanong mo. Nako, delikado kasi tapos hindi ka rin nagsusulat. Tapos pangalawa, kung naka-Zoom, okay, virtual, ask them to record it. Okay? Para at least kahit pa paano, Pwedeng marireview mo. Kung hindi mo na-review, delikado yan, right? Okay? Baka mamaya kasi sabihin, wala naman akong sinabing ganyan. So that's I also know, part of your oo. risk management. Pangatlo, some of my clients, I also provide this, naka-NDA, non-disclosure. Na para bang hindi ka gagawing content. Di ba? Some of the... So this is what I really don't like. Ginagawang content yung mismong misery mo. No, okay? And you don't want that. That's unethical. Okay? Oo. Okay, nabanggit mo nung simula ng ating interview na isang isang way para makapagbayad ng mga utang kahit na kinakapos ka na, ay gamitin mo yung skills mo. You don't have to sell tangible things for you to earn extra. Para doon sa mga nakikinig na hindi nila alam, ano nga ba ang skill ko? Magbigay ka nga ng example, baka parang light bulb yun sa kanila. O nga pala, may skill akong ganito. Okay. Example. I'll give you a really good scenario. Okay. Kung magaling kang siyempre, meron tayong mga kakilala, mga content creator. Halos lahat content creator na. Pero one of the best things na kailangan as a content creator is yung may thumbnail ka. Magaling ka ba mag-design ng thumbnail? Okay? Di ba? Para i-click ng mga tao right away. Pero, pangalawa, lahat halos tayo magaling kumanta. Di ba? Magaling ka bang kumanta, May? Doon. Di ba? So pagkanta. So, Diba? sasama dun sa mga may kumakanta. Yes. Tapos marami mga gifters. Exactly, ganyan. di ba? Okay. That's another Pwede, way. o, yung mga magagaling kumanta. And then kung ikaw ay isang magaling na, let's say for example, sa kilala naman natin yung mga taong mahilig mag-advise about sa pag-ibig dahil galing ka sa mga alam mo yung mga Masalimuot. love. Okay, mga sariling hugot katulad yung sinabi ni Pam. Di ba? That's also Si Coach Vanessa sa diba? atin. That's also gonna give you saan ka magaling at ano yung competitive advantage Gamitin mo. mo itong mga free platforms na ito na Exactly. nagbibigay, na nagmo-monetize. That's correct. That's correct. Because pero remember, yung kapitbahay ko, magaling lang siya maglaba. Magaling Maglaba, siya oh. magluto. Okay. Magaling siyang pwede mag-alaga. okay, O ganyan. bigyan ko kayo ng another idea. Kung Maglinis? ikaw ay isang magaling magluto, maglaba, maglinis na yung mga gawaing bahay, gawin mong subscription base yan.
So let's say for example, May, ako, magaling ako maglaba. Tapos, lahat kayo rito, may labahan every week. So ngayon, kakausapin na kita, May, for the next 12 months, ako na maglaba. For you. Okay? Mag-sign na tayo ng kontrata. So Okay? alam mo na, may kita ka ng isang taon, ano? Exactly. So, kung lahat kayo, 12 kayo dito, tapos may 12 na rin ako na income stream, kahit mawala yung isa sa inyo, hindi ako magpapanik. Mapag-aaral ko yung aking anak sa kolehiyo Oo, dahil sa o kaya may paglalaba. pandagdag gastos ka, Exactly. di ba? Okay. Di ba? Hindi kailangan na bumili ka kung wala kang puhunan, gamitin mo yung Exactly. sinasabi mong skill. Exactly. At saka last one, kung Yes. punong-puno na yung labahan, di ba? Dahil hindi ko na kaya, mag-hire na ako ng mga ibang labandera para Ay, oo. mag-expand na ako. Oh, parang yung mga cleaners, ano? Exactly, Nagtayo di ba? na ng negosyong cleaning. That's correct. So, hindi na ako naglalaba Company. technically. Nagmamanage na lang Manage rin na. ako ng labandera. Okay. Nakakatuwa. Ang dami nating natutunan. Ayan, meron na tayo mga naibahaging tips o mga paraan para habang tayo nag-iipon, pero meron tayong mga binabayarang utang, meron pa tayong pwedeng kitain at may matitira. Okay. Where can they follow you, David? Alright, follow me sa aking Facebook account, David Angway. And meron din akong website, davidangway.com. Meron din tayong YouTube channel, David Angway, Registered Financial Planner. Meron din tayong LinkedIn, David Angway. So, and again, meron tayong TikTok account. Biruin mo yun. Oh, diba? Alright, di ba? Pero hindi tayo nasayaw. We're only giving sound financial advice. So, David Angway. Ayan. David Angway, wala nang ibang hahanapin sa lahat ng iba't ibang social media platforms. David Angway, kung gusto nyo tumulong sa inyo, sa inyong mga finances at pagpaplano sa buhay. Thank you so much, David. Happy New Year. Thank you, May and Pam. Thank you, Happy sir. New Year as well. Thank you. Ayan. Di ba sabi ko sa inyo, every Sunday, tumutok lang kayo. Marami tayong natututunan. Yung mga skills na yan, marami pa pala. Di ba? Na pwede palang pagkakitaan Oo, at additional kahit wala kang income. pera. Yes. Oo.